Adunay patilaw ang biggest family drama sa 2024 gikan sa Kapuso Network nga Pulang Araw. Gikan kini sa dapit nga hindi magpalupig. Kini ang vibe sa Independence Day plug nga giatangan nga drama serye in karakter mga bida nga silang Barbie Fortisa, Sanya Lopez, David Licauco ug Alden Richards. Anausab si Dennis Trello. Makita ang Pulang Araw sa Netflix sugod sa Hulyo 26. Samtang Hulyo 29 isab kini makitaan sa inyong Kapuso Network. Napakalaking bagay nito sa akin dahil sabi ko nga parang isa ito sa teleserye na proud akong maikukwento sa mga anak ko pagdating ng araw. Nakatulong siya sa akin para mas ma-appreciate yung buhay natin bilang Pilipino. Nakaka-proud maging Pilipino. Because of this teleserye, makikita ng mga generations now, yung mga present na nandito mga Pilipino, na ganon yung sacrifice na ginawa ng mga Pilipino noon. Bibigyan natin ng larawan yung mga kwento ng ating mga lolo't lola sa atin.